i-serve. Dark mode. For today's video guys, gagawa po tayo ng ginger cola po. Actually guys, kaya po ako gumawa nito kasi po ilang days na po kasi akong namalat yung lalamunan ko po. So pag may mga ano tayo, may flu or yung sinisipon, mainam din po ito guys na inumin natin. So ang kailangan ng natin guys is isang 400 ml na cola. Actually, yung brand niya guys is Coca-Cola. Isang buong ginger, tsaka isang buong lemon po. So, yan lang po ang mga ingredients ng ginger cola. A few moments later. So, yan guys, ready na po yung gagawin natin ginger cola po. So, na-slice ko na po yung luya, tsaka lemon. So, mabilis lang ito guys. Kumuha lang po tayo ng heater or ano po, kaserola po. So, ayan, since po guys na konti lang naman ang lulutuin ko. So, ito muna yung gagamitin ko guys, yung heater ko. So, ayan natin siya. Lagay natin to. So, ayan guys. Pag-anang natin siya guys. Mga 2 minutes po or 3 minutes po. So, takpan natin guys. Hanggang siya kumulo. Later. So, yan guys, kumulo na po siya. So, pwede na natin siyang ihain po. So, ayan. Pwede natin siyang ilipat sa malinis po na lalagyan. Palamigin natin at pwede na natin siyang inumin. So, ayan guys, nalipat natin siya sa malinis na bowl po. So, palamigin na natin guys. Then, pwede na natin siyang inumin po. Ayan. So, yan po yung ginger cola. Actually guys, ang ginger cola po kasi is marami din po siyang benefits na ano sa katawan natin. Especially pag namalat ng lalamunan natin, tsaka may flu tayo. So, pwede natin siyang inumin po. So, kung gusto natin ng mga organic, yan po. 1 hour later. So, ayan guys. Luto na po yung ginger cola natin. Pwede natin siyang i-serve po. Sana guys, meron kayong natutunan sa panibagong video na ginawa ko po. Sa mga hindi po nakapag-subscribe sa YouTube channel ko po, don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para lagi po kayong updated sa mga future vlogs ko. Thank you guys! Thank you for watching! Bye bye!